Ayan. Ayan yung isno guys. Ayan o, tambak na. Tambak. Yan. Ayan guys. Dito sa kapitbahay namin, mga neighbor. Dito ang pinakamaraming isno sa harapan ng bahay ko. Ayan. Ayan. Doon yung sasakyan ko. Kararating ko lang guys. Kaya gusto ko ipakita sa inyo na bundok-bundok na ang isno dito sa harapan ng bahay. Ayan. Kita nyo. Oh. Maliwanag ba sa inyo? Ayan guys. Bundok na. Ayan yung hagdanan. Paakyat. See? Ganyan. Sa Sunday, mag-snowstorm na naman guys. Bundok na naman ang mangyayari dito sa Montreal. So guys, buti na lang gumawa kami ng kontraktor tagalinis namin. Kasi nahihirapan kaming maglinis. Ayan. Guys. Oops. May parating. Ayan. Ayan yung kalsada. Malinis. Kasi, ayan. Dito po yung harapan ng bahay. Tignan yung taas ng isno. Diba? Dati dahon lang linilinisan. Ngayon, oh. Ganyan. Tambak ang isno dito sa taas. Kita niyo. Walang malinis na sasakyan ngayon, puro madudumi. Ayan. Tingnan nyo ang taas ng isno sa harapan ng bahay. Okay. This is it.